Amoy. Ano, binabalutan mo. Puta. Sabi po, naupo pa rin tayo. Yun po, thank you po sa lahat ng sumuporta po simula nung October 1 hanggang ngayon po kasi sobrang thankful po kami, lalong-lalo na ako kasi syempre po baguhan pa lang siyang nagbablog, nasa 5K pa lang yung subscribers niya and ilang taon pa lang siya sa vlogging, napasabot. Ayun po at bali, siyempre linggo naman at papaayos ko sana yung motor ko dun sa bato kasi mga sarado yung mga motor shop. Paano ko tong upuan kasi pag umulan laging basa. Pag ginagamit ko laging basa yung short ko kasi tinatagos yung foam. Ayun, doon na lang siguro ko sa amin magpapalit ito. Mura lang naman to, 350. Nagtanong ako. May ko lang doon sa amin kung magkano. Tapos didiretso na ako doon sa bahay at magpapagupit na lang ako grabe na haba na lang buhok ko. Tapos siyempre sinan ko rin doon sa bahay yung pamilya ko kasi isang linggo na tayong di umuwi. Kaya tapos naman na kami tumuwangan kasi nabuman. Bisita ko na sa bahay. Sinan ko kung doon ako sa bahay matulog ko. Umuwi ako ng barak. Hindi ko pa sabi nito bumalik daw ako kasi may yung niluluto. May niluluto doon. Hello. May niluluto doon na yung bilo-bilo. At siyempre salamat sa nag-sponsor doon sa bilo-bilo. Kay Kuya Gatcho yun na binigay. Si Royal, si Kuya Juggernaut. Dito na ako sa hindi ko na sinuot yung helmet, masakit yung ulo ko. At dahan-dahan na lang ako magmotor. Kulang siguro sa tulog. So sige lang, edit lang ng edit. Kanina naka-helmet ko, dala ko yung helmet. Tapos tinanggal ko, sikat ang ulo ko. Napipit-pit pa ng helmet. Okay. Bak pa sila yung anong motor ko. Palit ng cover. Tanong na rin ako ng side mirror. Black. Ha? Black. Kon? Ha? Kon? Sira na rin side mirror ko. Amoy. Ano, binabalutan mo. Puta. Kapag ako mga chicks ko. Hindi na mabasa yung shirt ko pag umuulan. Dan, panawagan na Dan. Mara side mirror. Side mirror. Pati na side mirror para safe na yung natin, hindi mahuli. Meron yung padara.
Sana, mga building cab ko. Eh, paano sa gwardiya sa building eh, ha? Bantay ba yan? Hindi maloob. Kaya, bankable sa gwardiya. Oo. Kung wala pa pulisin siya. Paso! Uy, di na nga yan. Kung nabantay siya na, di man Anak, dito muna ako sa bahay. Umuwi muna ako, nagpalit na nga ako nung nung sapin nung nung cover nung upuan ng motor. Tapos yung side mirror, kasi baka matsamban pa tayo. Tapos magpapagupit ako. Magupit muna ako. Tawagan ko nga si Ate Bidang. Tawagan ko sa Ate Bidang. Kasi yung battery ko naka-charge dun sa barracks. Baka ma-overcharge. Bago na yung natin, hindi na mababasa yung shirt ko pag umuulan. Ito 300, tapos yung side mirror, kasi kung mapapansin nyo pag nagbibideo ako nagmumotor, kabila na lang. Bumili na ako dalawa, 250, bali 550 yung binayaran ko. Wala nang ibang sira. Kailangan kasi pagkasa Baka isang magre-renew naman ako nito. Magre-renew ako. Bawal magre-renew pag kulang yung side mirror na isa. Yung ilaw, pinakaray mo. Okay na yan. Ano nga problema yan? Ito, Papaayos ko muna. signal light. Okay yan. Ang problema ito, yung gulong nito laging gumaganyan, lumigiwang. Kusina. Mayroon yan. Light. Umuwi muna ako. Bala ko sana dito matulog. Kaso naiwanan ko yung naka-charge nga doon sa Ay, naglilit ka dito. Kanta. Hindi mo ito masikaso ni Ami. Ayun at kapagpit muna ako dito sa kapatid ko. Dito kay Kasinggil. At yun. Ano na? Pinalitan mo na? Ay, Dana Franzales o ano? Anong channel mo? Bunjing Official. Pinalitan mo na pala yung Kasinggil. Sabagay din na siya single kasi may asawa na. Bunjing Official. Pwede nyo pong bisitahin yung channel niya, kapatid ko. Kapatid namin na Utol. Bunjing Official. As paano yung Bunjing? Tingnan mo yung sticker mo. Yun. Ay, ito. Yan pala. Yun yung profile ng Anong profile ng channel niya? Bunjing Official. channel. At charity vlog din siya. Mayroon din siya sa Facebook, Bunjing din. Siya po yung tunay na Bunjing. Bakit meron ano? Si Pula. Siya po yung Bunjing na tunay. Bunjing Official. Pwede nyo pong puntahan at siyempre, supportan din natin Facebook o na supportan din natin yung channel niya para siyempre makasahod din. May pamilya na rin siya. Dito tayo magpapagupit. Siya yung nagpagupit sa akin. May pula. Biglaan na uwi muna. Balak ko sana doon ako matulog sa bahay kaso naiwanan ko yung battery doon sa barracks. Ayan po. Ano nyo na lang yung channel niya. Salamat siyempre. At siyempre salamat sa suportan nyo sa habang naka-challenge tayo. At si Mama. At yan yung nila Mama. Anak buhay. Bilaw na maliit. Yung asawa ni Bunjing. Siya yung editor niya. Ayan, may channel din siya. May channel din siya sa YouTube. Ano pangalan? Ano yan? San Gutera bro. San Gutera. Roxanne Gutera. Regalan. Facebook sa Labibers. Tapos ini dos. Dos. Dos yan eh. Oh. Dos sa gilid. Ba't taas man? Itaas ta. Ba't lang taas? Hindi, baksahan na. Ano, di mo Kasi grabe na, haba na ng buhok ko. Dos ta sa nadi. Pangit ang tingnan sa sa video. So, siyempre tanggalin na rin natin itong Ba, yan. mga balbas. Bulag ka.
Alis na yun. Hmm? Ilagay mo. Ilang minutes? Di pa po nga. At siyempre salamat kay kay Kuya Jojo kasi binigyan din to ni Kuya Jojo ng GoPro. Yun din ang ginagamit niya Kuya Jojo. Salamat Kuya Jojo. Ayan, habang naka-challenge tayo, tanggalin na natin to. Pangit tingnan. Ha? Okay, nabagaw. Pugi pala ako Walang balbas. Kailangan kasing kasi lagi tayong naka-camera. Dapat lagi tayong malinis tingnan. Kahit tayo isang construction worker. Yun! Magandang araw mga idol natin dyan, YouTube, Facebook. Yan, ngayong araw po ay pumunta sa atin si paring Jason TV, ang aking kapatid. Ito ay magpapagupit daw. Yan. Yo, sa gilid. Ayan po. At supportan niyo po yung channel ng kapatid ko, si Bonjing, sa YouTube niya. Punta niyo na lang po siya sa channel niya para kung baga ma-monetize. Hindi pa monetize, no? Para ma-monetize. Itong GoPro na ginagamit niya, ito yung binigay ni Kuya Jojo. Salamat kay Jojo sa ito. pag-GoPro. Tapos yung battery nito na isa, ako nagagamit. Ginagamit mo na nila sa akin. Ayan. Isa na natin. Tara, let's go it. Ayan, tapos lang ang gupitan ni Kasinggil. Tapos bumili na rin ako ng pang-ulam-ulam nila. Karne. Hindi naman to nila lulutuin kaagad na uubusin kasi kunti lang naman sila dito. Yung asawa ko, tapos yung anak ko, tapos yung pamangkin ko na isa. Kaya sila pa. Bali, 4 lang naman sila dito. Yung iba, kung lutuin niya na to ngayon kasi alis din ako Alis din ako. Dito matulog? Yung kasi dun. Chinarge mo nga. Battery. Tapos baka mag-alok din na agad si Kuya Puloy na maaga. Wait lang. Sapay ko lang. Sige. Anak ko, di pa niya ako alam na dito. Ulam niyo. Karne. Saan ka kanina? Kanina pa ako dito. Ang CCTV. Dito sa bahay. Ligo muna ako. Ligo. Ha? Kaya na, maligo muna ako. Tapos, legit na ako pupunta lang sa barracks. Ito yung lutuin niya. Ano to? Karne. Buto-buto. Tapos, ano to? Dadalhin ko doon? Dadalhin ko doon? Dadalhin ko to? Hindi pa na lang. Pwede mo itong lagyan ng karne. Ligo muna. Ano papapili nga ng chicken si baby? Ha? Chicken na sa loob, manado. Bahala kayo, basta may pangulam na kayo dyan. So, ano ba yung chicken? Na lang muna, saka na kayo magprito. Ha? To ask yung chicken daw na. Tingnan ko, maligo muna ako. Yung sabi ko, no good pa rin. Yun po, thank you po sa lahat ng sumuporta po simula nung October 1 hanggang ngayon po kasi sobrang thankful po kami, lalong-lalo na ako kasi
syempre po baguhan pa lang siyang nagbablog, nasa 5K pa lang yung subscribers niya. And ilang taon pa lang siya sa vlogging, napasabak na agad sa challenge kasi sa dami nga ng gustong sumali siya at yung mga supporters talaga yung nag-message talaga kay Idol Japper na kasama sa challenge. Kasi kaya nuli. Si Kuya Noli din, grabe ang tulong lalo na nung day 1, hindi pa nung final pa lang na sinabing kasama ka, si Kuya Noli nag-advise na kaagad kung ano magandang gawin, na yung suporta kahit may sakit pa pala nun si Kuya Noli. Tapos yun, sobrang solid ng suporta niya at syempre, thankful din kami kasi nandyan po kayo lahat. Lalo na po yung mga taong nakapaligid din sa'yo, yung doon din sa barracks kasi sobrang supportive talagang as in todo ang mga hataw talaga. Grabe pati yung init. Grabe ang Grabe yung init as pagpapawisan. Oo. Tapos yun, mga walang reklamo na wala silang inihing kahit anong kapalit. Basta nakasuporta, full force sila. At syempre, sobrang thank you din po talaga sa lahat po ng sponsors po talaga. Doon po talaga ang pinakang nagpapasalamat po kami kahit baguhan. Yun po, madaming sumusuporta na mga nagpapalipad. Yun yung sinasabi nilang nagpapalipad, nagpapakulay. Yun po, dun po talaga kami sobrang thankful kasi hindi rin namin inaakala na sobrang buhos ng suporta kasi nga sobrang bago ka pa lang. Kadami namin naglalaban. Oo. Tapos may mga vlogger na kasama sa challenge na di naman sabihin natin nakalaban, kasama sa challenge na mga sikat na. Oo, Tapos sobrang pag daming dun sa subs. D1 biglang gulat talaga ako kasi Sa oo, sa ranking mo. talagang number 1. Pero yun nga, kahit anong upload natin, kahit anong live natin, kung wala kayo na nakatutok at sumusuporta sa mga upload ko at sa live ko, sa magpapalipad mga sponsor, di ko rin yun maaabot. Kaya kayo, nasa inyo po yung itong laban ko na to. Kaya sabi ko nga, minsan kulang yung tulog, pero go lang ng go kasi nakakahiya naman sa mga sumusuporta. Saka lalo na sa tumutulong. Thank you. Sa At yun sa mga kanila Kuya Puloy, na pag umalis ako, kinukuha yung GoPro. Tapos pag nag-i-edit ako, kinukuha na nila yung GoPro. Sila na yung nagbablog. sobrang support ka talaga nila as in, kahit off-cam na. Yun nga, di ba pag tumatawag ka, nandoon sila. Talagang todo suporta kay Kuya Noli din po. Sobrang Kaya yun, thank you talaga. parang maano natin yung opera mo. Kung sakaling wala pa yung hospital na pinupunta natin, kung wala pa talagang schedule. Kung sakaling yung kikitain natin pag sapat na yan na yung gagasusin natin. Siyempre, maraming salamat sa talaga. Paulit-ulit na pasasalamat at siyempre, Walang sawang pasasalamat. kasi di ko rin kasi di naman natin sila di naman natin siyang kilala. Talagang gusto nilang tumulong kasi sa mga comment nagbabasa ako na para sa pagpagamot ng asawa mo. Yun, napaka-blessing na naging vlogger ako. Kasi kung di siguro ako vlogger, siyempre, di naman sa baga. Di ko naman sila kadugo, di ko naman kilala. Siguro, Ano sila. pag Pero, di naman pag sa mga kamag-anak, di siguro yan basta hirap magsalita. kasi sobrang siguro talaga kaya nangyayari yung mga bagay-bagay kasi talagang may dahilan talaga. Saka yung mga nangyayari natin kasi talagang kumbaga nakatadhana. Basta ang alam ko lang ay kaya tayo napupunta sa mga gantong sitwasyon, tatatagan lang, saka maging mabuting tao. Siguro sobrang naging mabuting tao ka lang. Kaya madami yung ganyan, yung mga blessing, yung mga dumadating na lang bigla, yung mga sponsors. Kasi
halos lahat yung mga nagbibigay sa'yo, karamihan ngayon is bago talaga Bago. sa ano, bago talaga sila, ano, basta po, Barado na naman ang ilong. Ginagamit mo ba yung ano? di pa ako nakakapag-spray ngayon. Kahapon, Oo, ngayon lang ako nag gamitin mo na. Abang nandito pa ako para makita ko. Tapos yun, sobrang di man po kayo maisa-isa ngayon at gagawa po kami ng isang video para po lahat. Wait. Ano? Para lahat mapasalamatan yung mga ano, mga nagpapakulay. Ang sabi ko sa kanya, ay ano, gumawa siya ng listahan para lahat, kung pwede nga, pati yung mga viewers eh. Opo. Kahit Kasi lista mo yun eh. Tapos, pag may bagong viewers, lista mo rin. O kaya yung mga, basta yung lahat na ano, sobrang manood ka sa vlog ko. Sa live. sobrang na-amaze lang talaga Oo. ako. Lalo na nung unang pag-live kasi nasa 100 plus talaga yung nanonood. Karamihan yung mga nagko-comment talagang as in nakikita ko na talaga sila simula day 1 hanggang ngayon day 5. Pero madami pa din yung mga silent viewers talaga na kahit hindi sila nakikilahok sa ano sa comment Kasi section, nakikiramdam kasi sila. nandoon Mga pa sa rin sila. viewers. Tapos sobrang ano talaga, solid talaga as in. Yung parang na-shock lang, nakaka-shock na ano, sobrang dami. Na hindi talaga magpapapigil yung ano, yung hindi talaga nagpapapigil yung supporters ng Team Pakuway nga. Kasi todo talaga as in, bigay todo. Malupit sila. Tapos yun siya, mas thankful din tayo dun sa mga kasama mo doon. Kasi todo sayaw din. Kahit nahihiya. Salamatan mo sila. Nandun. Kahit hindi ko man sabihin sana ano. Basta may ibang paraan para magpasalamat sa kanila. Ibang klaseng pasasalamat ang ano ko sa kanila. At tapos, syempre, especially kay Kuya Jojo, sobrang gulat din kami. Ako, nagulat din ako na bigla siyang nag-comment doon ng hindi inaasahan. Na syempre, kasi may pinagdadaanan din si Kuya Jojo nung natong past few months. Di namin nakalain na bigla siyang lalabas doon sa first day ng live mo no, baga. Yun, sobrang nakakataba ng puso. Madami sila, as in si Ate Cherry, si Ma'am Maris, si Sir Julius, si Sir, di ko kasi masyadong maano yung Nicole, yung ano, Kuya Jaime. Jagger Oo, Jagger, no. Talagang sobrang ano, Colleen, may Rowel, Reyes, Oo. Yun, ano sila ngayon? Anniversary nila ngayon mag-asawa. Happy Anip po. Oo. Sila mag-asawa. Sobrang ano, madami pa eh. Sorry po nakakaano. Kaya sabi sa'yo, ano mo. nakakalimutan ko. Pero sobrang alam niyo po sa sarili niyo na ano, na nakatulong kayo kahit hindi ko po masabi, pero sobrang ano, thankful kami. Lalo na ako na thankful sa nangyayari ngayon na sobra-sobra na yung ano, baga blessing ba. Yung pag-support nga lang na manood ng views, umabot lang, di ba? Umabot lang ng 1K. Tuwang-tuwa na po kami sa ano. Yung 1K na views sa vlog niya. Tuwang-tuwa na po kami niyan. Tapos ngayon na medyo umangat talaga. Sobrang thank you talaga sa inyo at yun nga po kasi Basta yun, para sa'yo yan ang ginagawa ko na pagsasayaw-sayaw sa live. sa kung maka next round ka sa ano kasi 'di ba sinabi na rin yun ni Idol na medyo challenge talaga ang ano nyo ngayon, medyo pataas ng basta kung maka next ano round Basta kayanin. kung Pero ano man alam ko yun. kayang-kaya nyo yan. Oo. Kaya nila yan na panoorin. Kaya. Kasi sila Kaya natin yan. Ako, Sila yung pagasa natin eh. Opo, Ako kaya. gagawa ko ng video kung ano,
Sila yung manunood. Hindi man po ako masyadong nakakapag-support sa kahit sa comment section. Always nandito rin po ako. And praying, syempre, may nagdadasal sa likod ng camera. Syempre, kasi baguhan tayo, hindi natin nakalain na mag number 1 ka talaga. Sobrang na-amaze 6:20 na. Gabi na ako sa daan ah. Tapos Oh. yung mga tulong nyo po sa amin na pinapaabot po ngayon, may talagang 2 po ang pinakang goal po namin nun. At asahan nyo po na mangyayari at mangyayari yun. Hindi, basta po isa-surprise po namin kayo sa tulong nyo po yan ngayon. Kumbaga, basta po yung mapupuntahan sa yung mapupuntahan po Sa- yan. 2 lang po ang goal po namin talaga. Yun po. Pwedeng maging 3, 4 kasi sobrang po, ang lala ng suporta kasi. Kaya medyo kahit Hindi yung pinakang ko dyan talaga. pinakang goal, pwedeng maging 3. Hindi. Uunahin ko muna yung pagpagamot sa iyo. Yung tira, saka na plano yung tira. Kasi di pa natin alam kung magkano yung gagastusin sa gamutan mo. O yun, basta yun na. Kung mag-ano tayo mag-enda tayo. Kasi may mga bumibili na tindahan. At gabi na rin ako sa daanan. Ayun po, maraming salamat po talaga sa lahat na sumusuporta. Sana po huwag kayong magsawang sumuporta. Simula umpisa hanggang matapos yung challenge na to. Sana supportan niyo po kami. At yun. At di po masasayang yung suporta niya. Suporta na ibibigay niyo sa akin, sa amin. Kasi may pinaglalaanan. Alam po yan ng lahat. Yun. Ayan. Bye-bye. Thank you po at pasensya na po kung may mga nakalimutan po akong sponsor at paumanhin po kung hindi ko man nabanggit ngayon. At medyo nagmamadali na po siya. Kaya, Ang gabi na kasi. opo. Mag-iinit Gagawa po pa. kami ng another vlog at Oo. pasensya na po. Yan. Bye-bye. Thank you po.